Parang ginataang bilo-bilo. Pero ibabalot natin sa lumpia wrapper para magiging turon. Yan, ganyan siya. Magandang tanghalian sa inyong lahat. Ngayon, ang gagawin natin, magre-review tayo ng mga produkto natin dito. Yung kagaya nito, iba-iba yan. Titingnan natin. Kami lahat ang titikim dito at magbibigay kami ng konting review. Like, share, and subscribe na rin po tayo. Sa akin, okay rin alat. Ang oyster sauce naman talaga maalat. 3. 3 din. Tamis, nasa tulang. Para sa akin, 3 yung tamis. Tamis niya. Okay. Ako 3. Wala naman. Wala naman. Wala naman. Eh, normal naman sa amin. Yung sibuyas. 4. Ako din 4. 4. Yung lapot. Yung consistency na kasama. Okay lang. Okay lang din. O di 3. Kasi para feeling ko kakalo siya sa kanya. Yung texture niya. Wala siyang buo. Dito tayo kay Cardo. Ito paborito. Lasang oyster na oyster. Kaya, diba? Maalat. Ano siya? Hindi naman gano'n din maalat. Pero yung tamis niya, mas matamis ang ngayon kaysa sa una. Sa akin, maalat siya. Maalat, pero mas mababa yung tamis niya. Alat, sa akin 3. Hindi na po masyado naalatan. Sa akin, 4 yung alat, 3 yung tamis. 4 yung alat, 3 yung tamis. Kasi para sa akin medyo malamig. Saka yung oyster na medyo mas malasa ko. Kaya parang medyo may dagsa. Ito naman, kung may 3.5, 3.5. Pero 3 na lang. Saka yung tamis niya, in between. Wala naman. Wala siyang bite ng Sa akin, 14 lang. ako rin, may kunting lansa. Umami sa akin, okay lang. Sakto lang. Sa akin, may kunting lansa, tapos yung umami niya, okay. 3 yung umami, 2 yung lansa. Sa akin, like, parang mas malasa yung mga recados ng una kaysa dyan. Same 3 and sa lansa. Yung consistency ng pag nilagyan mo ng cornstarch, parang ganun yung kanyang lapot. Whereas yung nauna, as in, puro yung lapot niya. Medyo hard. Oo, medyo hard. As in, para siyang, concentrated. Consistency niya sa akin, 3. Sa akin 4. Dali lang. Akin, medyo 3. Texture, nasa 3 din. Sa Ako 3 din. 3. Same 3. Sa sunod natin, mamasitas. Ito medyo sikat-sikat din to. Ito naman sa alat, na 4 ako kasi mas maalat siya. Yung tamis naman medyo matabang. Yung alat niya, 4 din. Yung tamis niya, nasa 3. Yung alat niya, para sa kailang parang 4. Yung alat is 4 and yung tamis nasa 2. Man parang medyo may nalasahan akong pait. Kaya yung pait niya siguro 2. Wala siyang pait, anghang wala rin. Yung lansa medyo. Medyo. Yung medyo malabnaw siya. Medyo malabnaw siya. Sa dalawang napagpilian namin siya yung pinakamalaki. Siya yung pinakamalabnaw. Ang texture, Texture, Sakto lang sa akin, 3. Texture. 3 din. Susunod. Yan. Ito 4 yung alat niya, yung tamis niya. Tapos yung anghang wala. Ayun, medyo matapang yung mami niya. Para sa akin. Texture, pare-pare 3 rin. Yung alat niya sa akin, 4. Yung tamis niya, nasa 2. Pagka-soy sauce yung kanyang texture at consistency nasa 3. Yung alat niya, mga 4. sa akin naman yung alat is 4. Sa tamis, wala akong na tamis. Pait, 1. Anghang lansa, anghang wala, lansa 1. Umami is nasa 4. Lapot, 4. Ito na yung huli natin.
ito na Likam Key yung pinaka-famous. Kami makitang sachet, kaya ito na lang, medyo taghirap kami ngayon, kaya ito lang na kaya namin bilhin. So ito na yung last, subukan natin. Sa alat, sobrang alat po. Sa lahat, lima yan, siya yung pinakamaalat, lalo ko na sa 5. Yung lansa, wala naman. Yung umami niya, okay lang. Kasi parang, nasa on the savory side siya eh. Kaya mas maalat siya talaga. Sa tamis, medyo wala akong naramdaman pero parang meron. Siguro po. Pait, wala. Anghang, wala rin. Sa lansa, wala akong naramdamang lansa. Pero yung sa umami, medyo malakas din yung umami niya sa akin. Siguro mga nasa 4. Lapot, yung consistency niya, malapot talaga siya. Yung parang kailangan mo sa itaktak para lumabas. Ito pa rin. Ako din mo ito. Yung pangatlo sa akin, may asin pa nga eh. Lahat naman siya masarap eh. Depende na lang kasi minsan sa panlasa ng tao sa kung paano siya magluto. Pero lahat naman siya good sa akin ha. Sa akin dahil paborito ko si Cardo, pwede to. Sarsaya. Masarap din siya eh. May konti pang asin. No? Dato puti, oysterific. Tsaka yung... Oysterific siya talaga, promise. Tsaka yung... Dahil fan talaga ako ng Likam Key, medyo nag-aagaw silang dalawa. Pero kailangan mag-decide. Dito ako. Price-wise, dito ako. Ito, pag Pinoy yung kakain, ito. Pero kapag medyo foreigner, ganun, itong medium feeling ko mas ma-preserve yung pagkain, yung tagal, yung shelf life ng pagkain. Mas maaano yan. Pero sa lasa, ito. Pero all in all, dito pa rin. Panglasang Pinoy. Maraming salamat sa mga panunod ninyo. Huwag kayong mag-alala, pero mga susunod na episodes to na tsak na magugustuhan ninyo. Panimula lang to dito sa farm namin para pwede rin kami po, kung gusto nyo bumisita rito, pwede kayo mag-message sa amin. Yung susunod pa Pong, di ba? Tuto tayo ng mga favorite recipes natin. Siyempre, nag-rate kami ng gusto namin na no brand. So, gagawin namin to para makita nyo rin kung paano namin Tsaka mas malasahan natin kung ano yung talagang gabi. Yes. Oo. Baka may Pwede. request kayo, pwede kayo mag-request kung ano gusto nyo lutuin namin using all these oyster sauce na hindi naman namin pinopromote, ni-review namin. Review lang po. Para alam natin kung ano talaga masarap, di ba? Sa akin lang to, ang oyster sauce naman, talagang masarap naman talaga yan sa luto. Depende na rin, siyempre, depende pa rin kung sino yung nagluluto, paano mo lutuin, di ba? Kanya-kanya. O may kanya-kanya tayo. Pero itong oyster sauce, marami kang magagawa dito. I-explore mo lang yan eh. Marami kang putahing magagawa dyan eh. May pwedeng pang simple lang, pwedeng pang bongga. O, nasa sa'yo na yun. Pero try nyo rin, mahirap, kasi sa akin, own opinion ko yun. Tsaka sa kanila, sa amin yun. Basta sa akin, ang oyster sauce, okay siya sa luto. Sa panglasang Pinoy na. panghulay talaga yan eh. Kung sa luyot na harvest, maganda lalaki ng masarap ito pang yan. Hindi ko lang sa farm namin yan.